what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding! Good morning mga Meg. So kagagising ko lang po mga Meg. O diba may manok pa? Tok to go! Tingnan na si Chin oh. So, sila Tito Ining doon ay nagtatrabaho naman sila ulit. So, ipapakita ko sila sa inyo. Ining. Di ba lang ka na sa imo nakuha? Nya kani wala lagi. Sama ni. So guys, sobrang ganda na ng buhok ni Ma'am Shitin. So makikita niyo yung video ko na Ma'am Shitin is nagpapa-straight ng hair. Insert clip man lang kasi hindi namin natapos ang vlog kahapon. Kasi nahihiya si Ma'am Shitin na videoan siya habang nagpapariban. So, insert clip! What's up guys? It's me, Millie, or Ma'am Shitin, or Tinchan, Christine, or whatever you wanna call me, Charot. So welcome to our channel. So for today's video, magpa-reband ko, Charot. Guys, good morning. So guys, nandito kami ngayon sa aming kwarto na pinapagawa. Buhok ko natin karon. Pero ngayon, hindi na yan papangit ang Bakit? buhok niya. Bakit? Pero bakit ang pangit ang buhok mo? Kasi wala pa ako ligo. Yan. Kain pa ako. So guys, mamayang alas 12, magpapariban si Ma'am Shitin, magpapaganda siya. Oy, ganda na yan, ganda na yan, ganda na yan. Wee. So guys, watch nyo lang yung vlog. Watch you later vlog namin, no? Si Nitch ang titake over nito mamaya pag nakaligo na siya. Kasi kumakain pa yun. Good morning, time check. It's already 10 p.m. a.m. Dot. Sus, inuubo talaga siya. Yun. So guys, bye for now. Okay guys. Sus, sobrang taas niya at ang pangit talaga. Time check. It's already. 1:31 p.m. So ngayon, naabot naman. Anong ginagawa ni mami mo? Anong ginagawa ni mami mo? Batig buhok. Anong ginagawa niya sa labas? Nagpapariban. So, So kanina bati pa yung buhok niya. So, maya-maya. Kuan, Sa buhok niya. maninindot. Ay, maninindi talaga. So, i-vlog ni mo. Mm. So, guys. So guys, kami talaga dalawan to ining kaya para hindi ma-mid porque Sige, ikaw na, lalabas ka na. Punta ka na doon sa labas. Sige na. Mauwaw! So guys, so kami dalawan Hindi. dito ining mag-vlog na kami. Hindi. Ikaw lang mag-isa. Sige na. Puntahan mo si Mami Tintin mo doon. So, guys, pupuntahan ko na si Ma'am Shitin. Kasi, So, si Tito Ining guys ay nakasa ng haplas ni Ma'am Shitin. ay, nabuwak talaga eh. Nabuwak talaga eh. Kasi pag aayos niya ng cellphone, natatagak ang cellphone at natatagak ang haplas. So guys, yan. Puntahan ka na si Mama Tintin. So guys, pupuntahan ka na si Mama Tintin. Ano yun, Ramsey? So, sabay kayo, Ansi. Ali na ba? Naman pa si mong gilid. Ali na. Uy, makalabaw! Tomorrow. So ito yung buhok niya. Hindi tumalab ang kulay kasi bago pa lang siya ipakulay ng black. So ang highlight lang ay medyo makikita ang kulay. Pero ang pinakulay niya na brown ay hindi tumalab. So mga Meg, pasensya na lang kung hindi kami masyado nakapag-vlog. Kasi hindi pa rin tapos ang pinapagawa namin na kwarto. So tutulong na lang kaya ako para matapos. Ikaw, Chen. Tutulong ka, Chen. So, pasensya na sa mga buhok namin guys kasi kakagising pa lang namin. So guys, maliligo na ako ngayon kasi mamaya maglalaro na kami ng mga pinsan ko. So na, si Tito Ining rin, no? So, tapos na po akong maligo mga Meg. So, si Tito Ining mga Meg ay
humihiga sa labas kasi lunch break nila ngayon. Arot! Hi! Hi, everything. Tawa na ako. Saya katala. Tala, tala, tala. Nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, Kana, how you like that? tulong. How you like that? Sabi ay, Lain sila uba ka ng karang dili alimuot. dili man nalimot. Dili. So, ito yung closet nilang niche. Hi, Medyo everything. doon ka dito ini. So, hi guys! So, padong mi sa karsada with the kids. Guys, so gato naman si Mama for the package from Japan. So, Kinain na abot. excited na ka, gang? Yeah. So, excited na siya sa package, no? So, excited na sad ko kay Maragulaban sa chocolate. So, I'm with Mitch, Ate Inyel, and then Chin. So, padong meron sa karsada kay mo lagi sa gato naman. So, nice kay ang ilang sunflowers. Oh. So, very nice sa mga sunflowers. Si Ate Mitch, wala pa ligo. Ah, man na diyan. So, hi sa vlog, Chin. So, banaw, jud kayo, no? Kating uwan namang yun. So, hi sa vlog, Chin. Hindi ko midagat mo niya. Hi sa vlog ba? So, gato si Chin og magligo may dagat. Gwa-ups. So, nanami sa karsada, nagpaabot ni Mama. No, mga way ligo. Hindi mga wali ko. Hi, Chin. Naligo na kabi? Buni dagat mo yung sarang Maligo na. Taasam ta maligo. At ito so, dili, uy, paabot na Mama Mercy. So, gato si Chin og maligo may dagat, no? Guys, karon guys kay dugay kay naabot si Mama guys. We got a corner, kiss you goodbye. We got you some good know you had a Thursday. Ha, how you like that? How you like that? How you like that? Mama yod. How you like that? Ma! Hi sa vlog! So, naabot na gid, no? Nung naabot na gid no? Naniga. And san I had a Thursday. Ha, how you like that? So, naabot na gid si Mamsi. So, So, tara. dara among package. Sede. Lena be. Bawala. Bukat na ay lang. Asa din na? Asa din na, ma? Ma? Yeah. So, we get this package from Japan. So, are you happy, Mitch? Happy? Yes. I'm so very much happy. So, magmukbang mi og chocolate later, charot. Lo! Din to ni magmukbang chocolate guys. Kay ma, makuan na mong hipon, magtuba. So, balik namin sa balay. Balik namin sa balay. So, naabot kami. Tutag-tag-tug. La, kanindot. Sige, open. May mating na package galing sa Japan. Thank you so much, Ate Mercy Niwa. Lipay kayo kanaan na pa yung package. Ganingaw na kong open ang package. Wow! La, kanindot. Wow! Cheese! Oh, next. Chocolate. Ayun, ipang labi mga sila. Ang ulo mo, Chin. Stars. Ang ganda. Ari-ari na chat ko na nakita. Nasa bagong display. Display lang, ay duwa ay game ko ba? Naya, slowly. Wow! Kuan man ni For your eyes only. Sana Let me yung see mga what ang hair else. ni Mitch. Crunchy in everybody's mouth. Sana yung mga ang Mitch Hindi ko ang suka hair mo. ni Mitch. Then, Ala, my God. chip star. So, sila sa rep. Oy. So, i-display ko to sa
po. Tingnan niyo si Kuya Vincent. Halika dito, halika dito. So, ito yung mumukbangin natin, guys. Baka mamaya kakainin na natin to, oh. Magmumukbang kami nito. Pasensya na sa sobrang ingay kasi umuulan dito ngayon. Ito yung pata na binili namin. Tapos na ito ano yun. Papakuluan ko na lang to. Bangoy doon sa mukha ko, eh.